Ga, may good news ko. Ano to? Na-promote na ko. Hala, tuod! Congrats, ga! Nalipay gid ang amay kag iloy ko sa nabato nila nga balita. Paano kung hindi ko magustuhan sang mga tao dito? Paano kung wala ko may maging abyan? Ako si Agatha Lopez. Kag dapat kayanon ko ini. Pero paano? Mula daw ang bagong halin ho. Ay abaw pati ko ang lalaki gid promote di sa Iloilo. Ay sus halin pa ina sila sa igbaras. Abaw, tuod ka? Ay, bibala kay migamigahon ta sila. Nak, manya ko na ta. Aligin ba kayo kung masudan ng adobo? Bali lang, hamit ni ko nung may ilong style. Sige be, talawan ta kung ano gudi lagi na pabugay. Ay nak, Agata, ang imong maestro nag-text nga boss, pwede ka na kuno ko umpisa kay para karagas ka sa klase niyo. Sibilyan ka lang anay ha. Tika niya po na ta. Class, we have a new student here. Please introduce yourself, dear. Hi, I'm Agatha Lopez. Thank you, Agatha. Please choose your seat comfortably. Ay, isa pa pala si Patrick, patsukan ko ni Patricia. Ay, wow, kasuplada ah. Ano mo na man, muli ka dapat magpakilala. Hi, baby cakes. Ako galing si Kurt. Kurt mo sa gabi. Nakatasis ah, kasuplada. Hello, Agata. Hi! Lokat na lang po tayo naman mo sa iyo. Hello, Agata! Ako gali si Abby! Pwede kita maging friends. Balaan ko, nakuya ka pa mag-vlog sa ila. Pero, may naging ba sa today's nila? Uy, Agata! Okay ka lang? Wala ka man hinanat na, wala ka kami kasama ko. I'm sorry, Agata. Gusto ba lang ka na maging friends kapag makilala ka? Agata! Kumusta na? Hello? Okay lang naman. Yudi! Hindi mo naman patingin ka na sa pagpunta ko. Agata! Mabuti ka na? Oo. Makakagabi na sa iso sa saga. Galing, kasi pagkagihan ko. Hindi na. Ako pa, lasing mo. Lasing mo na kaglapit. Walang nang balakan. Libre yun, taga. Agatha, kalagaw ka na sa Iloilo? Wala pa man. Paano bi kung malagaw to next week ay wala man ta klase? Galing ba si magabihan ta? Di magkabala ka? Ako balas. Hindi na to saman. Kita ka pa din? Hindi kita na. Kulinak, malakan na na kayo. Hindi ka mo rin. Nagawa mo sa Iloilo. Pero may samang itupad ko sa kalipay kakasubo. Ikaw gidalaganan ko. Ako abyan, salamat. Hinggaan mo ko sing sana. Mga matangan na subuan. Hindi ko man kaya magupod sa ila. Hindi na ako makabala ka. Kay kung pagpuli ko man ara ka dito. Nagahulat mga sadya Abby, kita.
Nalipay gid ako bala nga nakilala ta ka. Salamat gid ha kagid pakilala mo sa akon kung ano ka nami. Malipayon kag buta sa pagpalangga ang Iloilo. Balaan mo, masadya ako nga ara ka sa tupad ko. Hindi man kinahanglan, kasadya lang aton mabatyagan. Ay, love? Nay? Tay? Nay? Kamusta ka na? Kamusta pag-eskwela? Okay lang ko, Tay. Ay, may storya ko gali sinyo. May friend ako bala, si Abby. Permi kami galagaw mo. Nagpamolo kami sa fort. Nagkaon kami dayon sa fishbowl. Namit-namit gid yun ay naglipay gid ko nga ara siya. Gintawagin kumplito yagid ang pag-eskwela ko di sa syudad. Mayugan ni ara lang siya para hindi lang ako isa. Sige, Nay, Tay, inis ko anay ha. Pangga? Nay? Ano to, Nay? Hangga, ano man nga, we will always support you, di ba? Oo, Tay. Naahaw. Hangga, pasensya na kung balaan ko kung muna matabo nga lahat kita ng istay Nay? Ano how? Ano to? Na, nagtawag teacher mo. Naging siya sa samon yung video. Video? Ano nga video? Ano na ko? Nay? Ano na iya? Na ako lang isa how? Diin si Abby. Basi naglakat lang si Abby, Nay. Hangga, Hindi paghihabal nga wala si Abby. Updanay, bala kami, Nay. Tay, updanay kami. Ga, tama na. Wala si Abby. Tay, ara, tay. Ariho, updanay pagani kami. na. Wala si Abby na. Hindi pala, Nay. Baka manay, babe, please. Gaya niyo ko space. Langga, balaan ko nga na sakitan ka. Pero ari na di si nanay at si tatay para si mo, ha? Hindi, Nay. Danay lang pala kami ni Abby. Na, pasensya higit si nanay at si tatay. Ari lang kami din na para sa mo. Na, hindi na magiging. Baka manay, gaya niyo ko space. Please lang. Agatha. Langga! Wala na si Abba, Langga! Wala si Abby. Mr. and Mrs. Lopez, based ako nga consultation sa inyo nga bata nga si Agatha, dako gidang iya naging adjustment sa pagsaylo sa bagong environment nga waaya na andan. Those scenarios nga galagaw siya in different places here sa city and trying out different foods is for her to get to know the place. And Abby, her friend, she embraces the love and attention that Abby gave it to her. Dito, ano dapat ang bro? Mr. and Mrs. Lopez, I suggest nga obserbahan kag i-monitor gid ang kondisyon sa inyo nga bata before siya makabalik sa school. Uy! Si Agatha! Mga sadya Agatha, okay ka na? Hello, Agatha. Kamusta ka? kaupot sa ilaw mga problema. Hala, ipakita sa ilaw. Hala,
Hi class, please welcome your new classmate. Please introduce yourself. Hi everyone, I'm Abigail Flores, just Abby for short. Sorry, Sir Abby. Hi, I'm Via Gomez.